Apilon tayo mong liog de ante, anak. Pre sa saging. Anak, kaya apilon tayo mong kuan. Ay, nako. Pindot ang taon pa rin. Mauban taon po ay. Mauban ka sa... Ha? Lagi, kayo mo ito pabiya tatong kuan. Katulad lang. Asa man yan? Makalingaw ang kaamaw ni Boy Bulkit, makahilak, makasayaw, ikaw makasyagit. Nahigugma siya ni Nicole nga monyeka, og mo si Mang Rani si Bulkit kung malawat siya. Makalingaw ang kaamaw ni Boy Bulkit, makahilak, makasayaw, ikaw makasyagit. Nahigugma siya ni Nicole nga monyeka, og mo si Mang Rani si Bulkit kung malawat siya.